Fish on. Yes. Baby sea bass. Ito nga ba eh. Meron dyan. Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang OFW dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli, ang mailap na monster mamaw na Rancor sea bass. Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko na kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting. Welcome mga kasigpin sa ating bagong night fishing adventure. So ngayon ay ito yung gagamitin natin. Pag ito, floating lure muna tayo. Kasi mahangin at mababa pa yung tubig pa low tide. Nasa 1.2 ngayon ang low tide. Nasa almost 1.2 na. And then paakyat yung tubig papunta 2 meters. Dito lang muna tayo sa floating info. Dito lang tayo. Wala pang masyadong current, pero may movements naman ng tubig guys kasi dyan yung mahangin ngayon. So 5 ang Newport scale. Medyo maliwanag pa guys. Walang pong kita pa yung isita. Medyo mababaw pa, kaya target natin yung malayo pa. Wala, hindi tayo makahagis ng malayo kasi yung hangin ano sa atin. Kasi kung talagang ano tayo, pagkat sa atin. Huwag na tayo Korashi. Pison. Fish on. Yes. Baby sea bass. Sabi ko na nga ba eh. Meron dyan. Kinain ni guys. Okay, bye-bye. Diyan lang. Diyan lang kinuha. Kararating lang natin. Siguro wala pa tayong 10 na cast. So nag-cast ako ng Kagilaw sa malalayo. Tinagit ko. Kaso mababaw pa kasi yung tubig dito. So sabi ko, i-try ko kaya kung may sea bass sa mababaw. So ginamit ko itong Karashi mula sa Megabass, so maliit lang. Diyan lang sa left side ko, wala pang 1 meter yung distance sa kanto, mga 2 meters away sa akin. Tapos yung baba ng tubig siguro mga nasa 30 centimeters lang, mga ganun lang. Ganyan lang. So may isang sea bass na baby ang kumagat. So baka dito yung mabaw, yung kanyang mama. So kagabi din, dito din sa right side, may ganun din. Ito yung ginamit ko. May kumagat. So yun pala. Na-confirm ko na, akala ko banak. So yun pala, sea bass pala na baby. So Seiko ang tawag nila dito. Yan. So try ulit natin. Para naalala ko yung experience ko sa Fukuoka. Yun naman sa pier. Talagang sa side ko pinapadaan kasi nandoon nagtatago yung mga maliliit na mga sea bass. Same size lang nakuha ko kanina. Kasi itong itong Karashi para talaga siyang hako. Dito. Try lang muna natin yung Area 10. Medyo malaki na ito ng konti. Late na kasi feeling ko maingay. Imbes na lilipat sana ako, parang
ibig sabihin, mahirap sa pagcasting pero dito maalod yung mga bait fish. So ito yung tip or technique na nabasa ko, no, sa YouTube pagdating sa hangin, kung ano ba yung epekto ng hangin sa fishing. So una muna is yung sa lakas ng hangin, di ba? So malakas masyado yung hangin, so hindi maganda sa atin sa fishing. Pag wala namang hangin, mahahalata yung lure natin, yung hindila natin, at maging yung mga fish eater, mahalata din yung kanilang mahalata din sila. Kaya gusto ng mga fish eater na may konting hangin, kasi yan, parang ganyan, may alon, wavy yung tubig, hindi napapansin yung fish eater sa ibaba ng mga bait fish. So mas maganda na may konting hangin. Pag masyado namang malakas, mahirap naman tayo mag-cast. Ngayon, depende kung saan yung hangin, kung paharap pa sa atin o sa likod natin. So, kung paharap sa atin yung hangin, mahirap mag-cast. Pero, kung iisipin, dahil dito tayo sa pangpang, yung tubig papunta sa atin, yung alon na gawa ng hangin papunta sa atin. So, ibig sabihin, yung bait fish na hindi pa talaga magaling lumangoy is dito mapupunta sa atin. So, dito rin, siyempre, natural, dito din magagano yung mga sibas, yung mga fish eater. Kasi nandito naaalot yung mga mahihina na mga bait fish. So, yun yung tsuri. Pero although mahirap mag-cast, dito sa atin na iipon yung mga bait fish. So, kaya kanina, imbes na umalis ako, mag-change ako ng position ng spot, pagka dito na yung mga bait fish, so nag-decide ako na mag-keep na lang muna. Ito guys, magana muna tayo. Vibration lure. Sobrang lakas ng hangin. Dito tayo sa Jolte. Ang lakas ng hangin guys. Dito tayo sa Naraji 65. 3. Hirap mag-cast kasi lakas ng hangin. Dito naman tayo, rolling bait. Yan, rolling bait ang gagamitin natin. At dito natin tatapusin ang ating fishing adventure ngayong gabi, kasi nga ang lakas ng hangin at wala tayong nakuhang response, although pinalad naman tayo na makakuha ng baby na sea bass. So unang cast natin, first 2 rotation natin ng lure ay nakakuha tayo ng maliit na sea bass, so hindi naman tayo zero. Ayun nga lang, hindi talaga nagpakita yung mamaw. Pero kailangan natin umuwi kahit na Sabado ngayon. Kailangan kong umuwi ng mas maaga ngayon kasi nga mag-i-edit pa ako ng ating video. Kaya hanggang sa muli, subaybayan ang ating adventure sa ating pag-hunting sa mailap na mamaw. Hindi ba nagpakita yung mamaw ngayon? Nahuli naman natin ang kanyang apo. Kaya next time ay try natin na mahuli talaga yung monster na mamaw dito sa Tokyo, Japan. Hanggang sa muli, ito si Erwin sa Fishing Sigwin. Para masundan ang ating mga next na fishing adventure, mag-subscribe lang dito sa ating YouTube channel. Hanggang sa muli, fish on, fish on.